era is here! Nandito po tayo ngayon sa SM City Clark for the QSJ EV Tour 2026 kung saan ibibida nila ang kanilang all-new electric vehicles para sa mga Kapampangan. Let's check them out. Mula city cars hanggang commercial vehicles, tampok ngayon ang pinakabagong electric vehicle lineup sa QSJ EV Tour 2026 na ginaganap ngayon sa SM City Clark. Ipinakilala sa event ang cute na Bastion Pony version 2 at Joy 3, dalawang compact electric vehicles na idinisenyo para sa city driving. Kasama rin sa display ang bow drop side at bow calf closed van na nakatuon sa mga negosyong naghahanap ng electric commercial vehicles. Ipinakita rin ang Linksys commercial EV lineup para sa logistics at transport operations. Yung showcase na PSJ, hindi lang for family or for personal use, kinikirtir din namin yung mga logistics, ayan. So may kita niyo yung mga bow. So meron din tayo Linksys na cargo. Bukod sa vehicle display, maaaring makakuha ang mga bisita ng event-only promos, freebies at makausap ang mga EV experts upang malaman ang mga modernong babagay sa kanilang personal o business needs. Freebies tayo for Pony, bow, tsaka Linksys. Meron silang mga free portable charger. So yun pwede siyang isaksak. Bukas ang QSJ EV Tour 2026 sa publiko hanggang August 2 dito lang sa SM City Clark. I-invite po kayo sa come join us dito sa QSJ EV Tour. So sa SM Clark from July 31 hanggang August 9. Layunin ng QSJ EV Tour na ipakilala ang mga new energy vehicles na nag-aalok ng zero tailpipe emissions, lower operating cost, quieter driving experience at mas kaunting maintenance kumpara sa traditional fuel-powered vehicles. Patunay ang QSJ EV Tour 2026 dito sa SM City Clark na hindi lang pang future ang electric vehicles. Nandito na sila at handa na silang sumabay sa lifestyle ng bagong henerasyon ng mga motorista. This is Patricia Mamangon on the spot.